Good day, dear learners. So, for today, let us learn about grade 7 mathematics, quarter 1, week 4, percentage decrease. This is under Matatag curriculum. So, at the end of the lesson, the learners will be able to compute percentage decrease of a given value. What is percentage decrease or percent of decrease? This measures the amount of decrease in comparison to the original value expressed as percentage. So, how are we going to compute it? Let us calculate percentage decrease by decrease in value over original value times 100%. So, decrease in value is denoted as dV, which is equal to OV minus NV. So, our OV here is original value, and our NV is the new value. Now, you can see here a table wherein you have the following columns original value, new value, decrease in value, and percentage decrease. So, let us start. Okay, so let us answer now the first row. So dito, you are given an original value which is 100 and a new value which is 60. So let us find for the decrease in value and percentage decrease. Nahin natin yung decrease in value. So in finding the decrease in value, may formula tayong DV equals OV minus NB. So remember, ang OV natin ay itong 100 at yung NB natin ay 60. So let us write it down here. Ngayon, subtracting 160, we will have here DV as 40. So we put that 40 here sa column niya. Then let us proceed sa next natin na process, yung percentage decrease. So in finding percentage decrease, remember there is also a formula used in finding the decrease I mean the percentage decrease. So ito ay decrease in value over original value times 100%. So lagay natin dito. Yan. Now let us substitute values. Yung DV natin ay 40 at yung OV natin ay 100. So lagay natin dito. Multiply it to 100. Ngayon dito kung mapapansin ninyo ano siya. Pwede nating Uh, pwede natin i-list form itong 40 over 100 or pwede rin natin kaagad-agad i-divide itong 100 by 100. So, syempre, yung pinakamadali na gawit, gamitin natin. So, let us divide 100 over 100. So, makakancel na ito. Okay? Now, what will happen next? Syempre, pag natanggal yon it only means na meron tayong 40%. Okay, so ilagay na natin yung 40% dito sa taas. For number 2, we have here original value given as 220 and percentage decrease as 43%. Now we are going to look for new value and the decrease in value. So, unahin muna natin yung decrease in value. So, paano gagawin natin dito? Unahin natin uh, gamitin yung percentage decrease. Dalhin natin ito sa decimal value. So, 43%, remember this, that this is equal to 43 over 100. So, pagtatanggalin natin yung percent sign, that is actually 43 over 100. Ngayon, pag i-divide natin ang 43 over 100, para ka lang din naman nag-move ng 2 decimal place value from this right of the 43 papunta sa left. 1, 2. Bakit dalawa? Kasi dalawang 0 yung nandito dito. So, yun yung parang basahin natin dito. Therefore, you will have here 0.43. So ngayon, ready-ready na tayo para makuha ang decrease in value by simply multiplying your original value times this decimal value which is 0.43. So the answer will be 94.6. Pwede na natin ilagay dito sa ating column. Now, let us find for the new value. Ito, madali na lang to kasi meron na tayong decrease in value. Tapos, may original value dyan. So, ano na lang gagawin natin? We are going to find for the NV by means of subtracting OV minus DV. O, Substitute natin ang OVI 220 at ang DVI 94.6. So, subtracting, we have now 125.4 as the new value. So, lagay na natin dito yung sagot, 125.4. So, this third uh, example is same with the second example. So, ang given ay original value at ang percentage decrease. So, unahin na natin hanapin ang decrease in value. By picking this percentage decrease, ilagay natin siya sa decimal value niya. So, ito ay equal to 28 over 100. Remember, pagka ganito, bilangin lang kung ilang siring nasa baba. Then, we will move to decimal place values from right to left 1 2 so ang value ng 28% in decimals ay 0.28 so ganun lang kadali ngayon para makuha natin yung decrease in value imumultiply lang natin yung 360 na original value sa 0.28 so that we will have here 100.8 ilagay na natin siya dito sa ating column na decrease in value 100.8 ngayon, hanapin naman natin yung ating new value. So, dito madali na lang dahil meron na tayong decrease in value. May original value. So, ang gagawin na lang natin ay isusubtract ang original value at decrease in value. So, OV is 360 minus 100.8. Ibig sabihin, ang new value natin dito ay 259.2. So, lagay na natin siya dito sa column niya. Yan. Dito naman sa ating fourth example, iba na ang given. So, we have here new value and decrease in value. So, ano naman kaya ang paraan ng pagsagot dito? So, we will find first the original value. So, how are we going to find for this? We just simply Add NV and DV. So, ang NV natin ay 1476 at ang DV ay 324. So, adding them together, will have here 1,800. So, lagay na natin ang 1,800 sa kanyang column. Yan. Then, let's proceed with the next one. Hanapin na natin ang percentage decrease. So, dito gamitin pa rin natin yung ating formula, DV over OV times 100%. So, alam naman na natin yung DV, ilagay na lang natin siya, and then yung ating OV na kuha na natin, so that will be 324 over 1,800. Then multiply that to 100%. Ngayon, dito, uh, kailangan natin dito ng Uh, tanggalin yung mga, yan ito, padaliin lang natin. So, imbis of multiplying 324 times 100 over 1,800, kasi masyadong malaki yon, edi gawan natin ng paraan na mas madali siya by simply dividing 100 over 1,800. So, dalawang zero niya, tanggalin na natin itong 00 over 00. Yan. Para dito sa ating, ano, meron na lang tayong naikiwan na 324. Di-divide na lang natin siya sa 18. Okay? So, in 32, we have 118. Yan. Subtracting here, 12 minus 8 is 4. Siyempre, this will become 2. So, 1 na lang yan. And then, we have here 4. So, 144 divided by 18, we have here 8. Okay? So, kasi pag kami multiply natin, 18 times 8, this will be 64. 8 times 1 is 8 plus 6, 144. So, eksakto. 18 nga yung ating sagot dyan. Therefore, the answer here is 18%. So, ilalagay na natin yung 18% dito sa taas. Ito ay kapareho lang din ng ating fourth example. So this is now our fifth and last. So 2000 ang new value natin dito at ang decrease in value ay 3000. So anong hanapin natin? The original value and percentage decrease. So let's start with the original value. So since given ang new value at decrease in value, madali na lang siya. I-add lang natin ang NV at ang DV. So, replacing NV by 2,000 and DV by 3,000, our original value now is equal to 5,000. So, ilagay na natin siya dito. Yan. Ngayon, let us find for the percentage decrease. So, yung lagi natin ginagawa, gamitin ang ating formula. PD is equal to DV over OV times 100%. So, meron na tayong DV dito which is 3000 and syempre, yung nakuha nating OBI 5000 lagay lang natin siya dito yan 3000 over 5000 times 100% o, ayan na naman yung napakaraming zero so anong gagawin natin dito padaliin natin so eh ito kaninang ginagawa ko inuuna ko tong 100 over dito sa baba since dito pareho naman sila nung dami nung zero we can now cancel this 3 zeros here, yan, tanggalin natin yan, over yung 3 zeros dito sa baba. Para, 3 uh, times 100 ay, meron na tayong 300, 300 over 5 na naiwan. So, pwede na natin i-divide yan. So, 300 divided by 5, so, we have here 6, this is 30, Then, this is zero. So, syempre, this is also zero. Now, the answer is 60%. So, lagay natin dito sa ating percentage decrease na column 60%. Okay. So, I have here a ready activity for you to complete. Take your time in answering and I will be giving you the answers and solution in my next video. See you there. Para sa mas marami pang video, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share. Happy learning.